Kasalungsungan ng gagawandang rehabilitasyon king MacArthur Highway king Barangay Dolores, Siyudad San Fernando, Pampanga. Agpang king hepe na ng Construction Division na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ay Engineer Jason Hauco. Susukad yung 500 linear meters in full rehab ng asphalt pavement ang manibat king intersection. Parti niya inining road repair project ang magkaalagang 225 million pesos. Bali yung pong dito sa ating MacArthur Highway is part of a 2023 project ng DPWH. No? Actually po, it involves 5 sections. No? Nandyan po yung dito sa may Everybody's, yung sa may tapat ng King's Lumber. Meron pa pong isa yan dito dapat sa may JBL, no, going to Good Shepherd. At saka ito nga pong ginagawa natin ngayon, yung sa Dolores section. Uling paratang na yung holiday season, peki sabi na kanunong DPWH king contractor agawang adwang parti ing rehabilitation king Dolores. Bareng agamit ding memalen ing mes sabing dalan. Right now po kung mapapansin nyo, ang naka-open natin na trabaho dyan is from Ultra MRF up to dun sa dulo, which is Balik Kapampangan. So yun lang muna po ang gagawin niya until December 15. And then after po ng holiday season, comes January, doon na po niya gagawin yung from Ultra MRF hanggang MacDo naman po. May kipag-coordinate naman kano yung project team na ng DPWH king lokal kapanibalan na ng Siyudad San Fernando para king may sabing rehabilitasyon. Hindi po tayo nag-umpisa dyan without the proper coordination po with the LGU and especially po with the SIPOSCO. Kasi po we understand na mas alam po ng LGU yung traffic situation dyan. Kaya po, dumaan po tayo kay LGU. Anyawara na naman Hauco ang pamanintindira ring memalan king karelang gagawang improvement project. Lakwas na't metong yung business area ing Dolores. Rest assure po na ang instruction po natin kay contractor is minamadali po natin yung ating trabaho. In fact po, yung ating nabuhusan na po doon na 2 lane is so we instructed them to open by next week para po ma-lessen na yung inconvenience at magkaroon na po ng access yung ating mga establishment. Dagdag na po, kaya rin nanini mas maging manawa ang sitwasyon ni trapiko king lugar. Definitely po, magkakaroon ng kaluwagan doon sa area because right now yung pong area is dilapidated na po talaga yung pavement, yung asphalt pavement. Nagkukos na po yan ng accident, nagkukos na po yan ng inconvenience sa public, tsaka po yung pagpapanding ng tubig pag umuulan, no? So definitely po yon, magkakaroon po tayo ng kaginhawaan pag natapos po yung proyekto. But right now that the project is ongoing po, kami po sa DPWH humihingi po ng patuloy yung pangunawa. Again po, kami po is nagtatrabaho po para mapabilis, mapahusay po yung ating mga daan para po sa benepisyo ng ating publiko. King March 2024 ang initial target completion date na ng 5-section na project o nang miparanon niya pa kano iti, uli na ning mabilis a pamangawa. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.